Hi guys! Welcome back to my channel. This is your girl, Angelica, and for today's video, I'll be showing you how I created this look. This prom makeup look. And since the month of February is coming, di ba tuwing February ginaganap yung mga proms? Actually, ako isang beses lang ako nakatry ng prom. Yun yung junior prom namin kasi pagdating ng senior prom namin, hindi na kami pinayagan ng school magkaroon ng prom. Naging mahigpit na sila. And naalala ko din yung makeup dati. Kasi ang uso pa lang naman dati, ano bang year yun? 2010 to 2011 yata yun. Uso lang nun yung kulay pink na eyeshadow, blush on, tas lipstick, ganun lang. Kaya yung itsura ko na nakakatawa. Sino ba naman, diba? Dati pa yun. Kailangan ng improvement. Kaya naisip kong gawin tong video na to kung paano gumawa ng ganito. New makeup tutorial for prom. Pang pak na pak. Para yayain ka ng yung crush na magsayaw. Diba? So if you're ready, let's get right into the tutorial. So, ayan, nakapaglinis na ako ng aking face, nag-foam cleanser na ako, and naisipan ko na para sa aking eye makeup, gagawa ako ng cut crease, and para makita nyo yung aking crease, gagamit ako ng double eyelid tape, papalakihin ko siya ng konti, para makita yung cut crease ko. And ito siya, yung double eyelid tape. Nabili ko lang to sa Medio for 99 pesos. And ilalagay ko lang siya and I will be right back. So, ayan, nalagay ko na siya. Ayan. And gagamitin ko lang tong stick na to para itupi yung aking lids. Ayan. O, ayan. Malaki na yung crease ko. Lata na. Ayan na siya. Diba? And next, mag-moisturizer na ako ng face ko gamit yung Myra Vita White na moisturizer. Ayan. So, kailangan mag-moisturize ng face mo para magmukhang healthy yung skin mo sa prom nyo, diba? Ayaw mo naman magmukha kang dry doon. So, ayan. Nakapag-moisturize na ako. And next step, kailangan nating mag-primer. Kasi ayaw mo naman magmantika sa prom nyo, diba? Paano kayo sasayaw ng crush mo kung yung itsura mo, nagmamantika ka na best? At ang gagamitin kong primer ay itong Quick Effects No Shine Mattifier. Ayan siya. Ayan, lagyan mo lang yung part na nagmamantika ka or madali kang mag-oil. Sa ilong, sa T-zone. Ayan. Tsaka dito. After mo mag-prime ng face mo, syempre, ang susunod na step is mag-foundation ka. At ang gagamitin kong foundation dito is tong Fit Me Foundation. Ayan. Yan, simulan na natin lagay ng foundation. Ayan. Dahil yung foundation mo dito, pakak na pakak. Pero yung hindi naman sa level na magkikake siya sa mukha mo. Kasi pangit tignan yun. Tsaka nga pala, kung gagamit kayo ng foundation para sa inyong prom, kailangan yung walang SPF. Kasi pag nag-flash photography kayo, or pag nag-picture kayo na may flash, karaniwan, pag mga ganong occasion, tignan nyo, ang puti na mukha nyo tignan. Kaya iwasan ng may SPF na foundation. And itong Maybelline Fit Me, wala siyang SPF, kaya okay lang. After ng foundation, kailangan mo naman mag-concealer para maitago mo yung eye bags mo na pagkalaki-laki na pinagpuyatan mo. Huwag ka maging proud na pinagpuyatan mo yan sa prom nyo kasi mukha kang sabog. Paano ka pa isasayaw ng crush mo, diba? Ayan. Tsaka kung meron kang mga pimple marks dyan, gamitan mo ng concealer, itago mo na yan best. Under eye area. I-brighten natin ng ating eye bags. At taas. Tsaka yan, pimple marks. And wag mo kakalimutan i-blend yan, syempre. Eto tip lang, kung gusto nyo maging flawless yung inyong concealer at magmukhang full coverage,
kailangan patuyuin nyo muna siya ng saglit bago nyo siya i-blend. Ayan. Ngayon natin sa ilalim. Para yung sa aking under eye area, mas nagtagal. And yan. Make sure na i-blend mo siya maigi para hindi siya mag-cake. Next thing to do is mag-cream contour tayo. Ito ang gagamitin ko, ang aking detail makeover na Pro Foundation Quad. Kunin ko lang yung pang contour na shade dito, which is ito. Parang hindi naman pagkalapad-lapad yung noo. Tignan. Diba? Katapos nyan, saka natin siya i-blend ulit. And dito sa kabilang side naman, yan. Blend, blend, blend lang. Yung pisngi na matambok para magkaroon ka naman ng chiseled na face. Kailangan talagang i-contour yan. After ma-blend yung cream contour, next naman is iset ko yung aking under eye area and yung parts na nilagyan ko kanina ng concealer gamit itong Nichido Final Powder. Next, habang pinag-set natin yung powder sa aking face, next naman is gagawa ko ng aking kilay. At ang gagamitin ko is yung gel liner. And susundan ko lang yung strokes ng kilay ko, pero mag-extend ako ng konti. And medyo hindi ko siya papatulisin. Unahin ko muna yung ilalim. Let's start here. Ayan. Hindi naman kailangan lagyan tong part na to kasi i-blend mo naman yung ibang product dito. And iwasan mong maging pa-square yung edge nito, ang part na to, ng inner ng brows mo. Kasi ang pangit tignan. Dapat parang curve lang siya. Ganun. And mag-blend na ako. Oh, yan. Okay na. And gagawin ko lang yung kabilang kilay ko off cam and I will be right back. Yan, dahil tapos na tayo sa kilay, ma-wipe out na natin yung final powder na nakalagay sa ating face or setting powder. Now, let's proceed sa eye makeup and maglalagay lang ako ng concealer para lang medyo matakpan lang yung double-eyelid tape na nilagay ko. Next, gagamitin ko itong Autumn Shadow Palette from Detail Makeover para sa aking eyeshadow. Ayan. And ang gagamitin ko muna for my transition is itong Amber. And ilalagay ko siya dito sa aking, sa taas ng aking double eyelid tape. Next, after nung Amber, so, ang gagamitin ko naman is itong Paisley na medyo orangey na tone. And start ulit ako doon. Next, I'll be using this opal to deepen yung aking outer V. Then, kuha ko ng ibang brush. So, ayun, na-realize ko, hindi ko pala napindot yung record button kanina nung naglalagay ako nitong cut crease. Gamit itong Detail Pro Foundation Quad. At ito yung kinuha kong pang cut crease. So, ayun na siya. Nakalimutan ko pindutin yung record button, sorry. Next naman, ang ipapatong ko sa ibabaw nitong aking cut crease is itong apple. Nagamit ako ng fingertips sa paglalagay niya.
Yan. Dumikit naman siya, pero kitang-kita pa lang yung double eyelid tape ko. Pero okay lang yun. Wipe out ko lang yung iba. Ano nakuha dito? Ayan. Gamit pa rin yung brush na ginamit ko kanina sa paglalagay ng concealer. Saka ko siya i-blend. And then, magpapatong ako nitong rye sa inner part ng aking cut crease. And next naman, gagamit ako ng black gel liner. Ilalagay ko siya dun sa ibabaw ng aking cut crease para kitang-kita yung pagkakaroon ng cut. Saka ko siya i-smudge. Next naman is wing liner. Gamit lang ako ng ganitong eyeliner. Maglalagay lang ako ng falsies and I will be right back. So, ayan, nakapaglagay na ako ng false eyelashes. Next naman is para sa ating under eye makeup. And ang gagamitin ko lang is itong Harkin. And next naman is gamit ako ng brown eyeliner para sa aking tight line and maglalagay na rin ako sa aking waterline. Ito siya. Unahin ko muna itong aking waterline. Mascara. Next naman is magkukontour ako ng face ulit at gagamit ako ng powder contour. Ito, yung gagamitin ko. At huwag kakalimutan i-contour yung ilong. And gagamit lang akong fingertips sa pag-contour ng aking nose. Yung product, lagay ko lang siya sa aking fingers. Ayan. Start muna ako dito sa ilalim. Ayan. Ito, no? Ayan. Paangat. Saka natin siya i-blend. Gamit na ako ng ganitong brush. I-blend ko siya. Next naman, blush on. And maglalagay ako ng light lang na blush on. Dito sa apples ng cheeks. Ayan, okay na ako sa blush on ko. Next naman, maglalagay ako ng highlighter sa upper part ng aking cheeks, sa bridge ng nose, at saka sa aking cupid's bow. Ayan. Para kahit madilim, nagsasayaw kayo, kumikinang-kinang ka. O, diba? Pak, pak, pak!
for the lips naman, gagamit muna ako ng lip balm. At ang gagamitin ko is itong Pretty Secret Lip Balm with Tint in Red. Yan. Moisturize muna natin yung lips. After mag-lip balm, next naman is lipstick. At ang gagamitin ko is itong Maybelline Touch of Nude. So, ito na. Tapos na ako sa aking makeup. But wait. Mag-aayos muna ako ng aking buhok at saka magpapalit na ako ng damit para pang prom na talaga. So, this is now the final look. So that's it for this video. If you enjoy and like this video, don't forget to give it a thumbs up, comment down below, and subscribe to my channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na, and i-click mo yung bell button sa tabi nun para maging updated ka sa mga susunod kong videos. Thank you for watching and see you again on my next video, guys. Thank you. Bye-bye!